Mga kapuso, asahan na magandang panahon ngayong weekend ayon sa pag-asa. Ang pagula naman sa ilang bahagi ng Calabarzon dulot ng localized thunderstorms. Alamin niyan sa report ni Paul Hernandez. Banding by the beach muna ang huling getaway activity bago magsara ang 2023 ng magkakaanak at magkakapitbahay ni na Dayan at Jay mula barangay San Isidro, Labac sa Batangas City. Ano po kasi dito? Nakakapag-chill, nakakapag-relax ganun. Um, masaya. Tapos yun, nakakapag-swimming na din. Pag uuwi po kami dito, lagi dito kami nagbabanding magkakapamilya. Santo Tomas po. Bukas pa raw sila mamimili ng panghanda ng pang noche. Sayang naman daw kasi ang magandang panahon na masulit ang kalmadong lagay ng dagat. Kaya bata at matatanda, enjoy sa paliligo. Sa pagtataya ng paggasa, generally fair weather ang aasahang panahon ngayong araw sa Batangas. Sabi ng State Weather Bureau, Northeast monsoon o hanging amihan at easterlies na nagdadala naman ng mainit na hangin mula sa Pacific Ocean ng umiiral na weather system sa bansa. Sa pangkalata, North, northeast monsoon po yung umiiral affecting northern and central Luzon and then sa rest of the country is third list naman po, sama na po tayo doon. Kung makararanas man daw ng pag sa mga lugar sa Calabarzon, localized thunderstorms lamang daw ito. Hindi raw nagtatagal ang mga pag-uulan. Walang weather disturbances ang nakikita hanggang sa huling weekend ng 2023. Walang bagyong inaasahan sa pagtatapos ng taon. Ganun na nga po yung mga nararanasan natin ngayon. Siguro po dalat din po ng epekto ng El Nino. Kaya po ganun, medyo madalang po yung mga pag-ulan natin na sa ngayon ay dahil po sa El Niño. Gayunman, bili ng mga otoridad na maging handa sa pabago-bagong lagay ng panahon. Magbitbit palagi ng mga pananggalang sa init at ulan kung lalabas ng bahay. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.